Yo, what up? Kumusta kayong lahat? Welcome sa panibagong episode na naman ng Sneaker Hustle. So bago ko umpisan tong episode na to, gusto ko muna i-shoutout yung notification gang ko dyan. Shoutout sa inyo at shoutout din para sa Off-Grid Manila for this shirt. So dito sa may likod may nakalagay na all year hustlin'. Para sa mga hustlers dyan na gustong bumili ng shirt na to, maglilive ako ng link sa description down below. I-click nyo na lang kung gusto nyo bumili. So para umpisan tong episode na to, mag-unbox tayo ng dalawang napakahalagang recent release ng sneaker. Walang iba kundi yung Kobe 5 Pro Throw Big Stage, pati yung 5 times champ na colorway. So umpisan natin doon sa Big Stage na colorway. So siya, black box. So ito po yung Kobe 5 Pro Throw Big Stage Parade Colorway. Yung design na sneaker na to is combination ng Kobe 5 Big Stage na nirelease noong 2010 pati ng Kobe 5 Parade P version. So yung upper niya is made of patent leather with color combination ng white, black pati ng gold. So yung ginawa nila dito sa sneaker na to is split pati mismatch na style. Kung mapapansin nyo dito sa right pair, yung sa lateral side niya pati dito sa medial side ng left pair, sila yung magkaparehas na design. Parang tattoo graphics na may mga significant details about sa career ni Kobe. Para sa kabilang side naman, kung titingnan nyo ng malayuan, parang plain white lang siya na may gold accent. Pero kung titingnan nyo ng malapitan, may kita nyo na meron din siyang mga detailed prints. Then yung laces pati tongue niya mismatch. Kung mapapansin nyo right pair, kulay black yung laces tapos white yung tongue. Para sa left pair naman, kulay white yung laces niya, then black naman yung tongue. Nung unang beses ko nakita yung pictures na to online, medyo hindi ko na-appreciate yung colorway niya. Pero nung nakita ko na siya on hand, dun ko na-appreciate yung design ng sneaker na to, yung colorway niya. Napakalinis na colorway. So ngayon i-unbox naman natin yung isa pang colorway, yung 5 times champ. So ito pala yung boxes nila, pares lang na black, tapos may Kobe or Mamba na logo pati signature niya. So ito po yung Kobe 5 Pro Throw 5 times champ / Lakers na colorway. So yung upper niya combination ng purple, gold pati na black. Same structure lang siya ng Big Stage. Yung upper niya made of patent leather, yung tongue niya made of leather, tapos yung lower part ng tongue niya made of mesh na material. So sabi nila aside from Lakers colorway to, yung inspiration daw ng sneaker na to is yung leather jacket na suot-suot ni Kobe nung nag-champion sila nung 2001-2002 season. Nirelease pala tong Kobe 5 Pro Throw pack with 3 other colorways maliban dito sa dalawang colorways na to. Yung 2 other colorways doon, collaboration yon with Undefeated. Ayun po yung What If na pack. Then yung isa pang colorway, yung color olive yata yun, women's version yun nung sneaker na to. At personally, yung pinaka nagustuhan kong colorway sa Kobe 5 Pro Throw na pack is itong Lakers na colorway. Itong 2 colorways na meron tayo dito, ito yung medyo general release na colorway dun sa Kobe 5 Pro Throw pack. At itong dalawang colorways lang din yung may local release dito sa atin sa Pilipinas. At nirelease sila for retail price of 9,000 pesos. So ayun lang para dun sa unboxing natin itong Kobe 5 Big Stage pati 5 times champ na colorway. Let me know sa comment section kung ano yung pinaka nagustuhan yung colorway dun sa Kobe 5 Pro Throw pack na nirelease ng Kobe Week. Yo, dumating na yung na-order natin na Converse from Shelf Life PH. Ito siya. So ayan siya, Shelf Life. Yo, shoutout sa Shelf Life PH para dito sa napaka-secure, napaka-gandang packaging. Kita nyo naman balot na balot ng bubble wrap yung mismo box ng sneaker. So, buksan natin siya. So ito po yung box niya, combination ng black pati ng pink. Kung mapapansin nyo dito, meron siyang Converse na branding. Tapos dito sa lid ng box, merong Golf Lure pati Converse na branding. Then kapag binuksan nyo siya, ang unang sasalubong sa inyo is itong parang shoe sack or shoe bag. Yung materials na to parang gawa siya sa katsa. Then meron din siyang Golf Lure pati Converse na branding. Parang amoy luma na siya.
So ito po yung Converse Chuck Taylor 70s high cut na Golf Lefleur. Ito palang Golf Lefleur na to, para siyang signature sneaker ni Tyler the Creator with Converse. Mukha siyang pambabaeng sneaker pero unisex po siya. Actually, noong August 24, Kobe Day, may nakita ko online na pictures ni Russell Westbrook na suot-suot niya tong sneaker na to. So bali na ibenta ko na rin pala to dun sa highest bidder sa GOAT na $190 yata yun. So ngayon ibabox ko na rin tong sneaker na to. Yung box pala na gagamitin ko is yung box na ginamit kanina nung dineliver to. Then i-drop off ko na rin siya sa DHL para makuha ko agad yung payout ko. Yo, so nag-text na sa akin yung The Playground. Ready for pick up na daw yung mga Vapor Max natin. So, papunta na ako doon para pick upin yun. Yo, so nandito na ako sa The Playground. Sarado pala sila. Pwede lang dito yung mga pick up ng mga in-order online. So ito na pick up ko na. Ito yung order ko. Vapor Max na 9.5 sa Yo, so kakabalik ko lang ulit dito at ipapakita ko lang muna sa inyo yung mga pair na na-pick up natin. Una, itong Vapor Max Plus na ano ba to, full gray colorway yata to. Yan siya. Medyo decent din yung colorway na to. At ang ganda rin pala ng silhouette na to kapag nakita nyo siya ng personal. Itong pair pala na to yung may mataas na bid sa StockX. So mamaya ibebenta natin to sa StockX. Yung isang pair naman, itong silver gradient. Itong colorway na to yung nagustuhan ko. Ang ganda niya. So itong pair pala na to yung medyo nagka-problema. Explain ko lang din pala sa inyo dahil hindi ko nasabi yung risk na involved dun sa ginawa ko nung last episode. May tendency kasi halimbawa na eto nung binili ko to, ang highest bid nun $175. Then nung nakuha ko na yung pair ko, bumaba siya parang nasa $155 na lang. It's either na unahan ako magbenta dun sa highest bidder or nagbago yung isip nung highest bidder. Pwede tinanggal nung highest bidder yung bid niya or baka binabaan niya yung bid niya. Tapos may mga cases din naman na halimbawa nandun pa rin yung highest bid na $175. Tapos nung ibebenta ko na, hindi nag-push through yung sale. Ang possible reason nun is walang laman na pera yung card na nilink ng buyer dun sa StockX or dun sa GOAT na account niya. Kaya hindi talaga magpo-push through yung sale na yun. Para maiwasan yun, make sure na i-check nyo din yung susunod na highest bid para alam nyo kung may backup kayong pagbebentahan kung sakaling hindi nyo maibenta dun sa highest bid. So nandito na ako sa StockX ngayon, ibebenta ko na sa highest bidder itong Vapor Max ko. Sneakers. Confirm natin. And order confirmed. So ito pala yung kailangan nyo i-print kung nakabenta kayo sa StockX, no? Hahanapin to nung mag-pick up ng package nyo. So click nyo lang to my account, then click nyo yung selling. Tapos dun sa may pending, click nyo lang. Tapos dito sa may gilid, to click nyo lang yung print na shipping label. Na-click ko na siya kanina kaya nakalagay dito reprint shipping label. So click nyo lang yan, pati yung commercial invoice. Ito shipping label pati commercial invoice. Hahanapin to sa inyo nung mag-pick up from UPS. So ngayon ituturo ko naman sa inyo paano makakakuha ng mas mataas na conversion rate kaysa sa PayPal. Ito pong app na to yung gagamitin natin is TransferWise. Pwede kayong mag-download sa Google Store or sa Apple Store.
nung TransferWise, i-search nyo na lang or pwede nyo rin gamitin yung invite link ko nasa description down below yon kung gusto nyo lang gamitin. Then kapag napag-download na kayo, buksan nyo lang yung app, then mag-register kayo. Sa country of residence, Philippines yung ilagay nyo. Then pag may account na kayo, dito sa may home, i-click nyo yung open. Then click nyo yung let's go sa baba. Tapos, ayan, fill upan nyo lang first name, last name. Yung country address, hindi ko sure kung pwede yung Philippine address. Pero ang ginamit ko kasi yung US address ko. Kung wala kayong US address, pwede nyo gamitin yung shipping cart address nyo. Kung wala rin kayong shipping cart, punta lang kayo sa shippingcart.com. Tapos mag-sign up kayo. Bibigyan nila kayo ng virtual US address. Pwede nyo gamitin dito yon. Then para dito sa phone number, ang ginamit ko is Philippine phone number. Kung gusto nyo i-try yung Philippine address, subukan nyo na lang. Hindi ko kasi alam kung pwede. Kasi yung ginamit ko nga US address. Then dito sa choose your balances, i-click nyo lang yung US dollars. Then kapag tapos, click nyo yung account, makikita nyo dun sa may baba, pangalawa katabi ng home. Tapos scroll nyo lang pababa, click nyo yung bank details, tapos i-click nyo yung US dollars. So para bigyan pala kayo ng bank details nyo, kailangan nyo muna mag-add ng pera dito sa account nyo na to. $20 yon. Tapos, kailangan nyo rin yung i-complete yung verification nyo, magsasend kayo ng ID, pati picture nyo na hawak-hawak yung ID nyo. Ilagay nyo lang yung Philippine phone number nyo dito, tapos magte-text ng code, ilagay nyo na lang din. Then, kailangan nyo mag-add ng $20 sa account na to. Click nyo na lang add. Tapos, dito sa baba, i-click nyo yung pangalawa, yung eto, I'm not a US citizen. Tapos, click nyo lang kung anong ID meron kayo. Then, para makapag-add ng pera dito sa account nyo, click nyo lang yung debit card or kung may credit card kayo. So bali pala sa akin ang gagamitin ko or yung ginamit ko dito is yung Paymaya na virtual card ko. So kapag nakapag-transfer na kayo ng pera, makikita nyo dito sa home, meron kayong balance na $20, pwede nyo yung ibalik na lang sa Paymaya nyo or kung ano yung card na ginamit nyo. Pero medyo malulugi lang kayo sa conversion rate. Pero isang beses nyo lang naman kailangan gawin to. So halimbawa binayaran na kayo na StockX, click nyo lang yung send sa may baba. Then type nyo lang yung amount na gusto nyo i-transfer. Tapos dito sa how to send your $20 or kung magkano man yung amount na i-send nyo, i-click nyo lang yung your USD balance. Tapos ayun na, magta-transfer na siya. Usually itong pag-transfer ng pera from TransferWise papunta sa bank nyo, inaabot lang siya kadalasan ng 30 minutes. Then kapag na-verify na ng TransferWise yung account nyo, pwede nyo nang gamitin sa StockX yun para sa payout nyo. So ipapakita ko sa inyo paano nyo i-add yun. Punta lang kayo sa settings dito sa may StockX. Then dito sa may shipping info, dapat ang address nyo is US address para makapag-add kayo ng bank account. So i-click nyo lang yung shipping info, gamitin nyo yung shipping cart address nyo. Kung wala pa kayong shipping cart address, punta lang kayo sa shippingcart.com, bibigyan nila kayo ng virtual US address kapag nag-register kayo ng account. Then kapag may US address na kayo, i-input nyo lang dito sa shipping info yung US address nyo. Then kapag nalagay nyo na sa shipping info nyo yung US address nyo, punta kayo dito sa payout info, click nyo lang edit, may kita nyo, and dalawa na yung options nyo. Kapag naka-Philippine address kasi kayo, PayPal lang yung pwede nyong payout option. Pero dahil naka-US address kayo, pwede nyo nang ito, direct deposit. Click nyo lang yung add. Yung bank account info nyo, makikita nyo yan sa TransferWise app nyo. Punta lang kayo sa TransferWise app, click nyo yung account, bank details, tapos US dollars. And makikita nyo yung mga details na account nyo. Lagay nyo lang dyan, account name, yung name nyo, routing number. Ito nakalagay dito yung routing number, pati yung account number. Click nyo lang yung next at ayun na yun, congrats, naka-set up na yung payout method nyo to direct deposit papunta sa TransferWise nyo. So kapag may payout kayo from StockX, isisend na lang yung directly papunta dun sa TransferWise account nyo. Usually kapag direct deposit papuntang bank, inaabot ng 2 days yon. So hindi ganun kalaki yung difference nung PayPal pati ng TransferWise, no? Siguro mga few hundred pesos lang. Pero kung every peso counts para sa'yo tong TransferWise na to. So i-follow nyo na lang tong mga pinagsasabi ko kung gusto nyo ng medyo mas mataas na conversion rate kaysa sa PayPal.
So ngayon tatawag ako sa UPS para magpa-schedule ng pick-up. Ito yung number nila. Thank you for calling. This call is monitored for recording for quality. Schedule a pickup. Press 1. Tracking and press 2. For all. Please hold. Your call will be answered by the next available representative. Phone. Gusto mo ng pick-up? Yes po. Lagi ng boxes for pick-up, sir. Ano po yung weight? Ilang kilogram? Alright, so ready na po for today's pick-up. Sir, typically ang pick-up natin pinaka-basic sa box yung pinag-pick po okay po ba? Okay lang po. Ang country ko po, sir, Pa-US po. yung value po ba is less than or more than 100 USD. Hindi ko pagkat ng po sa driver na export declaration fee 185 pesos. Ito ba? Okay po. Pag-iisip okay na lang po yung manage configuration. Okay na, sir, we'll be there today between now and even later. Ingat. Ingat. So na-pick up na ng UPS yung package ko. Medyo nagulat ako kasi yung nag-pick up ngayon naka-motor lang. Usually yung nagpi-pick up ng package ko kapag UPS is yung naka-truck ng UPS. So hintayin ko na lang dumating yun sa StockX, tapos sana ma-authenticate kaagad para makuha ko kaagad yung payout ko. Kasi sa mga previous sales ko sa StockX medyo matagal dumating yung payout. Sana mabilis ngayon. Yo, may package tayo from Shipping Cart. Kaka-deliver lang ng LBC nito. Bali, ang nag-handle pala ng deliveries ng Shipping Cart is LBC. So, bali may 4 pairs na sneaker na laman tong box na to. Puro bricks lang naman yon. So, ipapakita ko yung laman nitong package na to. Unbox natin siya. So ito po yung laman ng package natin, dalawang Air Jordan 1 High, pati dalawang Yeezy 350 V2. So itong pair na to, itong dalawang Air Jordan 1 High, Court Purple 2.0 lang siya. Yung isang pair nabili ko from Jimmy Jazz, US based na retailer yon. Tapos yung isa naman from Space 23 sa Italy yata naka-base yun. Tapos itong dalawang Yeezy 350 V2 naman, same colorway lang din siya. Bricks na colorway, pero nabili ko siya ng below retail kaya okay na rin sa akin yun. Yeezy 350 V2 Yeezy Real colorway siya. Pakita ko lang din muna sa inyo to. So ito siya, Yeezy 350 V2 Yeezy Real colorway, non-reflective po tong pair na to. Bali nakuha ko tong 2 pairs na to from Hanon, UK based na retailer yon. Tapos nakuha ko each pair for 165 pounds. Kapag kinonvert mo yan sa Philippine pesos, nasa 10,600 pesos siya. Tapos ang ginastos ko para sa shipping fee ng shipping cart from US papunta dito sa Pilipinas, nasa $30 or mga nasa 1,500 pesos pag kinonvert mo. Tapos pag dinivide mo yon into 4 pairs, lumalabas na 370 pesos per pair yung binayad ko para sa shipping fee. Pero itong colorway kasi na to, itong Yeezy Real na to, bricks to, wala masyado naghahanap nito at wala rin gaanong resale price to, no? Pero susubukan pa rin natin na may benta to. Tapos yung 2 pairs naman na to, itong Air Jordan 1 Court Purple 2.0, isasama ko yan sa mga pairs ng Court Purple 2.0 na hinohold ko. Share ko lang sa inyo yung sneaker pickups ko para sa araw na to. Dalawang pair ng Air Jordan, isang Air Jordan 4, ito Air Jordan 4 Black Cut. Nirelease to last year yata or few months ago. Hindi siya ganun pinapansin. Sitting lang siya sa mga website, sa Nike store. Pero ngayon kung titingnan nyo sa StockX o kaya sa Gotim prices nito, halos 20,000 pesos na siya or umabot na rin yata ng 20,000 pesos para sa ibang sizes. Bali, nakuha ko pala to from a reseller. Nakita ko yung post niya sa isang group ng buy and sell ng Jordan. Pinost niya to for 8,000 pesos. Tapos sa description nakalagay doon 10 out of 10 yung condition ng sneaker na to. Tapos piniem ko siya, tinanong ko kung gamit na ba. Ang sabi niya fitted lang once sa loob ng bahay. So chinek ko yung mga pictures niya at feeling ko mako-consider pa rin to as dead stock. Kaya na bahalang humusga. Ayan.
Bali, nilist ko pala to sa GOAT for $395. Kung may bibili nun, ang payout ko is nasa 15,000 pesos. Tapos i-minus mo yung bili ko sa sneaker na to na 8,000 pesos. Bali, 7,000 pesos na easy profit yon para sa akin. Then, itong second pair naman, Air Jordan 1 Court Purple 2.0 ulit. Ang size nito, size 7 men's. Bali, nakuha ko tong pair na to from a friend of mine. Shoutout sa iyo, bro Vic. Kung naghahanap kayo ng mga steal deal na sneaker, i-check nyo yung Instagram niya, Vic_KicksPH. So nakuha ko siya for 11,500 pesos. Napaka-steal na price nun para sa size 7 men's. Pwede ko i-quick flip sa GOAT itong Court Purple 2.0 for 15,000 pesos plus. So halos 4,000 pesos na tubo na rin yon. Or pwede ko ring i-hold tong pair na to tapos i-flip siya ng Christmas na or kahit next year para mas mataas yung profit ko. Siguro sa ngayon i-hold ko na lang muna tong pair na to. Pero ito i-flip ko na rin siya kagad. So hintayin ko na lang din na may kumagat sa listings ko sa GOAT para dito sa Black Cat. Yo, good morning. So, ayun, naibenta ko yung 2 pairs na na-pick up ko kahapon. Supposedly, yung Court Purple 2.0, i-hold ko sana siya. Pero, ayun, nabili siya. Kasi kahapon nilist ko yun, dapat tatanggalin ko rin yung listings na yun, i-deactivate ko rin yung listings na yun. Pero, nakalimutan ko siyang i-deactivate. Tapos, nalaman ko na lang na hindi ko siya na-deactivate nung nag-email kanina yung GOAT na may bumili dun sa listings na yun. Pero, okay lang. Feeling ko na ibenta ko naman siya ng decent price, decent profit. Kaya, di na rin ako magre-reklamo dun. So ngayon ipapackage ko na, ibabox ko na rin yung 2 pairs na yun para ma-drop off ko na sa DHL. So yun lang para sa episode na to. Kung nagustuhan nyo tong episode na to, please i-hit nyo yung thumbs up button dahil mahigit isang linggo kong tinrabaho tong episode na to. At mag-comment na rin kayo down below. Binabasa ko lahat ng comments nyo at sinusubukan ko makapag-reply sa lahat ng comments. At kung di ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na dahil sinusubukan ko umabot na 7,000 subscribers bago matapos tong month na to. At hit mo na rin yung notification bell dahil marami pa tayong parating na episode na Sneaker Hustle. Tsaka magdadagdag din ako ng mga bagong segment dito sa channel ko about sneakers, pati about hustling. Maraming salamat sa inyong lahat. I appreciate you all. Kita-kits ulit tayo sa next episode. Cut na ba?